Takot mo lang ta. One, two, three. Nawida na botchoy. Talaga sa practice the first. Ini sa starter. Wala na. Ang bolt. Mas mahulog ba? Tara. Tupaw. Okay, prepare for the lunch. Sug mo noon? Ito yung mga tigas. Wala mas yung gigi-dry food. Tsak na. Kasi kung lagi mo sa kayo. Kahit po siya, Chip. Ha? Ang namunta ng mga pinublak ko. Kaya. Choy, stop pa daw, Choy. Palagi sa ko, Choy. Okay. Di naman siguro mo pa-accept. Nga may kuhan siguro ni. Di. Galo na no? Humok ra, Chep. Kaya. Kabara sa ulo. Ha? Naog na? Saka to, siguro Bert niya ba? Alam ka na yung paano? Picture na nito. Sagan ka na yung sa kasata. Okay. Ngerasan.
Pakunti na lang yun doon. Ulit yun, hindi ko alam. Minsan na wala. Pagdagan. Okay? Minsan, tatagalan na siya. Di ba? Shimming. Bakit ka masulong simingan ito? Lingkod naman siya. Ha? Hindi. So, ayan na itong patuyok. Kailan usa-usa. Yag man. Panayan na. Okay. Sulod na talaga. Salitanan? Upak? Pila ni? Mau maningkat ya? Aturan ng tanong sa ekonomi. Ligwata. Pak Dalong. Ano itong nut, Bob? Kali, siya po muna. Yan. Okay. Maaf, bata. Sige lang. Jambrik. Itu Betul. Wobble. Coba. Coba. Jangan. Tuh. Sunod lang. Urong pa siya, Chip. Pangalawa yan dapat yung sa una mo kanina. Pangalawa yung pinakadulo. Ito ang sakit na wala ng laman. Ditanawan na nato kung alin siya ba? Apa sakit? Yung una dyan, walang laman yung una. Ito wala ng laman ng una. Yung unang kabit ko ba, Chip? Di ba, sa una mo sa dito. Ito wala ng laman. Ito, walang laman to. Ito Taas. Ito wala ng laman to. Diretso na yun doon. Tapos na ito. Oh, sige na ito. Yan. Ay, sipa. Oh, nainak. Sandali lang na. Pasok na.
Last but not the least, Karaula version. Oops. Pillow white. Sama cek. Oke sa ba? Ano? Kailangan pasang